Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Ang buhay nga naman ng tao, hindi mo maintindihan at di ko malaman saan ka tutungo. Nang makamit ng pangalan, nais ko'y masiyahan, nais ko'y maragdagan, di mo na bibigyan nila. Bakit ba ganito? Ang tao'y walang kasiyahan. La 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 la. Bakit ba ang tao'y walang kasiyahan? La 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 la. La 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 la. Siya'y nautang katutusan na buhay na banal. Hindi ko mamamin bago ang gawin. Sigaw ng totong tatagi, walang iyong mapusin. Bakong narinig ka, hanggang na nila makitinda. Ibig ka man, sinilang, tila ka, inuman. Hindi na natin ang kulay ng mundo. Marami kang kulay ng tulad mo. Makita rin ba kayo nautang ang tangan buhay na banal. Ano siyang gusto ba'y malaga? Matahimik mong paligid, amin na'y di matinig. Mapalit na ang tahimik, napakaligay ng mundo. Dahil ang pinig katulad mo, walang laig, walang gulo. Merong nag-request mga manay. May nag-request. Thank you.
Dito ka lang